liters itong cabinet ko. So, meron na siyang cover. Ito na siya. We'll put the masking tape para may art naman siya. Isang brush, kumuha ko ng isang container para yung pintura ilalagay natin dito. Tapos kuha lang tayo ng sakat para sa sakat. Quick! This is 184 sa Ace dito sa SM, Safe More, dito sa Tacloban. So, white lang muna siya, bale, yung uplanin muna natin. First coat, white. Tapos mamaya, magkulay, syempre. Pasok tayo, charot. Umpisahan natin. So first, syempre, linisin mo muna natin, baka may mga dust. Pintura dito, tapos ilayos ko muna yung buko, syempre para hindi magkadumi o baka mawakan ko o para hindi maging mainit, gano'n. Tapos naglagay din ako ng disposable glove. So tara, let's start! Lagay ko na lang dito sa loob.
Subscribe.